Mga batang edad 5 pataas sa mga lugar na naka-GCQ at MGCQ. Pwede nang lumabas sa mga piling lugar pero bawal pa rin sa mga mall. Skyway Stage 3 maniningil na ng toll simula sa Lunes. Sa ika-4 na sunod na buwan, Meralco, may taas singid ulit sa kuryente. Legalidad ng posibleng pagtakbo ni Pangulong Duterte bilang Vice Presidente sa eleksyon 2022. Handa raw questionin ng ilang personalidad. Sa gitna ng gusot sa PDP laban, Energy Secretary Alfonso Cusi tinanggal bilang Vice Chairman ng partido batay sa resolusyong inilabas ng Presidente ng PDP laban na si Senador Manny Pacquiao. Masamang panahon na minsala sa ilang bahagi ng Mindanao. Sa Samar, dolphin namataan sa ilog. Sa lalawigan ng Quezon, ang pagsagip sa nanay na kinulong dahil nananakit at may problema umanaw sa pag-iisip. At ang pasilip ng unang beach trip ng cute na baby ni Alice Dixon na si Aura. Live mula sa GMA Network Center, ito ang 24 Oras. Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Pwede nang lumabas ang mga batang edad 5 taon pataas. Pero may mga kondisyon. Una, pwede lang yan sa mga lugar na nasa modified at general community quarantine. Maliban na lang sa mga lugar na may tinatawag na heightened restrictions. Pangalawa, sa outdoor lang pwede, kaya bawal pa rin sa mga mall. Yan ang aking tinutukan. Tanungin mo ang isang 13 anyos sa bata tulad ni Hanemi Padernal kung ano ang pinagkakaabalahan sa nakalipas sa mahigit 1 taong ikinulong sila sa bahay ng pandemya. At malamang, itong isasagot sa'yo. Nag-cellphone lang po. Eh, pinapayagan na kayong excited gawa na mga labas? Siyempre. Yan nga magandang balita mula sa Interagency Task Force o IATF ngayong araw. Ang mga batang edad 5 pataas, laya na. Pero bago magbunyi, may mga kondisyon yan. Pinayagan ng inyong IATF na lumabas sa outdoor areas ang mga bata, ang ating mga chikiting, na may edad 5 taon at pataas sa ilalim ng Modified General Community Quarantine or General Community Quarantine liban sa mga heightened restrictions. Kasama sa tinutukoy na lugar na pwedeng lumabas sa mga bata ang NCR, Rizal at Bulacan. Pero hindi ang Laguna at Cavite dahil nasa heightened restrictions pa sila. Tandaan, ito'y para sa outdoor areas lang tulad ng mga park, playground, beach, biking at hiking trails at mga outdoor tourist attractions at mga non-contact sports venues. Sorry daw muna dahil ang mga mall, kahit yung bahaging outdoors at arcade na paboritong puntahan at tambayan ng mga kabataan, hindi pa rin kasama. Pero okay na rin yan, hindi lang sa mga bata kundi maging sa mga magulang na kailangan kasama ng mga bata sa labas. Okay po na pinayagan sila na lalabas kasi para makapunta rin yung mga bata sa sa park, pwede naman sila mag-swimming o mamasyal kung saan. Wala nang kaba na pag kunwari magbi-beach, ganun, na masita. Samantala, naglabas na rin ng resolusyon sa tila laban o bawing polisiya kung pwede na bang kapalit ng required na negatibong RT-PCR test sa ilang probinsya, ang vaccination card, o anumang patunay na nabakuna na ang isang turista. Ang ending, pwedeng tanggapin ang vaccination card kapalit ng RT-PCR test, pero hahayaan pa rin ng lokal na pamahalaan na humingi ng negative RT-PCR test kung yun ang tingin nilang mas akma sa sitwasyon ng kanilang lugar. Kung sa tingin nila, based on risk assessment nila, ay kailangang i-test ang kanilang mga travelers, binibigay pa rin yung authority sa kanila. Ang Boracay halimbawa, hindi itinigil ang RT-PCR test requirement. Kahit aminadong nabubuhay ang rehiyon sa turismo, mahirap naman daw sumugal sa mga vaccination card lalo't wala pa naman sistema para matukoy kung alin ang peke at hindi. So, pinag-iisipan pa namin yan, ma'am, kasi kung kaya nga nila ipiki itong RT-PCR test sa pasok ng Boracay, how much more itong vaccination card. Sa ngayon ay may binubuo na raw na sistema ang Department of Information and Communications Technology at DICT para gawing uniform o iisa lang ang mga vaccination card at magiging mas madali ang pag-check ng vaccination record na may hawak nito. Samantala, pinayagan na rin ng IATF ang special commercial flight para makauwi ang mga stranded na Pilipinong nasa Oman, Dubai, Abu Dhabi
at mga bansa kung saan nagpatupad tayo ng travel restrictions bilang pag-iingat sa Delta variant ng COVID-19. Para lamang ito sa mga Pilipino at bubuo ng mga special working group para gumawa at magpatupad ng mga protocols sa mga nasabing special flight. Ivan Mayrina, nakatutok, 24 Oras. May bayad na sa Skyway Stage 3. Simula po yan sa Lunes. Kung magkano ang toll, sa pagtutok na ito ni June Veneracion. Libreng nagamit ng mga motorista ang Skyway Stage 3 sa loob ng 6 na buwan. Pero simula sa Lunes, July 12, may bayad na. Base sa provisional toll rate na inaprubahan ng TRB o Toll Regulatory Board, nasa pagitan ng 105 pesos hanggang 264 pesos ang singil para sa mga Class 1 na sasakyan, gaya ng mga kotse. Doble naman ang singil para sa mga Class 2 vehicle. Halimbawa, kung kotse ang iyong dala at ang biyahe mo ay dulo-dulo, mula Buendia hanggang Balintawak NLEX, 264 pesos ang babayaran mong toll. Kung pwede nga lang, libre na nga lang yan. Pero hindi naman po tayo pwedeng maging unfair dito sa ating namuunan ng ating investor. Meron naman daw review mechanism ang TRB taon-taon, kaya pwede pang magbago ang toll rate. Yun nga lang, pwedeng bumaba, pwede ring tumaas. Sa ngayon, hindi pa naman po natin ini-impose na kailangan 100% cashless tayo. Dapat meron din silang cash lane na magagamit itong wala pang RFID. Mabilis at bawas stress. Yan ang karaniwang sinasabi ng mga motoristang dumadaan sa elevated highway. Pero ngayong magkakaroon na ng bayad, dadaan pa kaya sila? Actually, in-expect ko mas mataas pa eh. Expected ko eh. Kasi sobrang haba ng distance eh. Doon pa rin. Sobrang tipid ng biyahe namin eh. Hanggang maaari po mag-EDSA pagka hindi naman rush hour. Pagka talaga lang rush hour, talagang mapipilitan tayo doon. Simula nang magbukas ang Skyway Stage 3, malaki na ang niluwag nitong EDSA. Dahil doon napunta ang maraming motorista, lalo pat libre dumaan. Pero ngayong may bayad na simula Lunes, inaasahan ng Metropolitan Development Authority na may epekto ito sa daloy ng trapiko dito sa EDSA. Sa huling tala ng MMDA nung nakarang buwan, 31.57 km per hour ang average speed sa EDSA southbound. Samantalang bago magpandemya noong January 2020, 11.02 kph lang. Sa EDSA northbound, 27.6 kph ang average speed kumpara sa 21.67 kph nung wala pang pandemya. We're expecting na talaga medyo dadami ang volume, no? Hindi mo maano yun dahil syempre magbabayad ka eh. Kabilang sa paghahandang ginagawa ng MMDA para sa darating na Lunes ay ang pagpapaluwag sa mga alternatibong ruta. Imbis na magsiksikan tayo sa EDSA, ina-encourage namin gamitin ang alternative routes, no? At ito yung tinatawag naming mabuhay lane. Kaya nga ngayon, no, hanggang siguro linggo, tuloy-tuloy ang clearing namin. June Veneracion, nakatutok, 24 Oras. May taas singil na naman sa kuryente ang Meralco. Mahigit 20 sentimo kada kilowatt-hour ang dagdag na ipatutupad ngayong Hulyo. Nakatutok si Jamie Santos. Higpit sinturo na naman ang mga consumer ng Meralco dahil tataas ng mahigit 23 centavos kada kilowatt-hour ang kanilang singil ngayong buwan. Dahil yan sa pagsipa ng presyo ng kuryenteng binili nila sa spot market. From June, July, tumaas yung charges from the spot market by more than 2 pesos per kilowatt-hour. Talagang nanatiling mataas ang presyo sa WESM, lalo na nung nagkaroon tayo ng red and yellow alerts. Katumbas ito ng dagdag singil sa mga residential consumers na 47 pesos para sa mga kumukonsumo ng 200 kilowatt-hour kada buwan, 70 pesos sa kada kumukonsumo ng 300 kilowatt-hour, 94 pesos sa kada 400 kilowatt-hour at 117 pesos sa kada 500 kilowatt-hour. Talagang mataas yung presyuhan ng nagdaang supply month sa merkado at sabi nga din ni Larry, nagkaroon ng depreciation yung pera natin para sa US dollars. Umaaray na ang ilang customer ng Meralco sa panibagong dagdag singil. Todo tipid na nga raw sila para mapagkasya ang kanilang budget sa lahat ng gastusin. Pero di na kaya. Di pa nga kami nakakabayad ng mga bayarin namin. Tapos tataasan pa nila, ano ba naman yan? Tapos ngayon dumating pa yung Meralco.
puputulan kami. 7,000 lang ang bill namin, puputulan, hugutan kaming kontador. Ano ba yun? May 1.5 pa nga akong utang. Huwag naman madagdagan ng susobra doon sa utang ko. Kasi mahirap po ngayon, walang trabahong mga tao. Lalo parehas kami senior. Meron pa rin tayong mga customers on a case-to-case basis na talagang pumupunta sa mga business centers, humihingi ng tulong kung paano nila mga masisettle yung bills nila. At tayo naman ay tumutugon. Even without the regulator's order, we have been doing that even after the order not to disconnect lapsed several months back. Ito na ang ika-4 na sunod na buwang nagtaas ng singil sa kuryente ang Meralco. Jamie Santos, nakatutok, 24 oras. Nagpaabot ng tulong ang militar sa mga sibilyang nadamay sa bumagsak na C-130 sa Sulu nitong linggo. Kasama sa mga kinumusta nila, ang isang teenager at isang buntis na naospital dahil sa insidente. Nakatutok si Marisol Abdurrahman, exclusive. Nagpapagaling ngayon sa isang ospital sa Zamboanga City ang 13 gulang na si Kandari Ahadi, ang kaawa-awang bata. Nakabenda ang buong mukha at tanging mata at bibig lang ang kita. Nagtamo kasi siya ng mga paso sa mukha at buong katawan matapos madamay sa pagbagsak ng C-130 plane sa Patikul, Sulu. Tumilapon daw ang bata na mag-crash ang C-130 malapit sa kanilang bahay. Kinumusta siya ng ilang opisyal ng Philippine Air Force. Salamat, yan ang una niya binanggit. Tapos, medyo hirap pa rin siya magsalita, pero ang sabi niya, gusto ko maging sundalo. Kwento raw ng bata. Sabi niya, paglabas niya ng bahay, dun, yun yung time na yung C-130. Nag-impact. So, lumipad siya. Napatapon siya ng medyo malayo, then nakita niya yung mga sundalo. Sa video, makikitang nakakakain na ang bata, bagamat sinusubuan pa ito ng kanyang ina. Kinumusta rin ng mga opisyal ng AFP ang lagay ng buntis na nadamay din sa insidente at mga sundalo na ginagamot din sa ospital. Recovering naman sila lahat. May 2 pang nasugatang sibilyan. Maayos naman na raw ang kondisyon ng bata ngayon na nailabas na sa ICU ng ospital at patuloy na nagpapagaling sa isang regular room. Patuloy naman na umaasa ang Philippine Air Force na makarecover na ang lahat ng mga nakaligtas sa bumagsak na C-130. Bukod sa 49 na sundalo, may 3 sibilyan din na namatay sa pagbagsak ng eroplano. Kasama rito ang 2 anak at biyenan ni Akambab Hajari na mangyari ang plane crash. Nasa kalsada raw ang 2 niyang binatilyong anak na si Jemar na 16 anyos at Tan na 14 anyos, kasama ang kanilang lola. Ang natatawagan sin. Ihatid na sila dito ng kanilang lola dito sa bahay namin. Ngunit ganon, inabutan po sila sa daan. May mga bahay ding nasira sa pagbagsak ng C-130. Ang pagtulong sa mga pamilyang naapektuhan ang misyon ng Philippine Air Force sa kanilang pagpunta sa Sulu ngayong araw. Ang mismong Wing Commander ng Tactical Operations Wing ng Western Mindanao ang personal na nakiramay at nag-abot ng tulong. May 2 pamilya na nawala ng bahay, so yun yung bibigyan natin ng cash assistance para makapag simula uli sila ng kanilang buhay. Personal din silang nagpasalamat sa mga sibilyan na nagpamalas daw ng tapang at malasakit sa pagsagip sa mga sundalo. Kasi napaka-risky ng ginawa nila. Pero they didn't mind yung kanilang personal safety just to save other lives, yung mga sundalo natin. Mula rito sa Zamboanga City, Marisol Abdurrahman, nakatuto 24 oras. Susunod! Para hindi tayo magkumusyon. Eksklusibo. 2 nag-aalok ng lupa pero peke pala. Ang hawak na titulo, arestado. Sa probinsya ng Quezon, ang pagsagip sa isang nanay na may problema sa pag-iisip na ikinulong sa bahay. At Max Collins, naging emosyonal sa muling pagpirma niya ng kontrata sa GMA.
Tutukan lahat ng yan dito lang sa 24 oras. GMA Network ang nananatiling most trusted news brand sa buong Pilipinas. Ayon sa Reuters Institute for the Study of Journalism, GMA Network got the highest brand trust score with 74%. Nag-number 1 din tayo in terms of weekly reach sa TV, radio, at online. Sa anumang panahon, hindi matatawaran ang kahalagahan ng tapat at walang bahid na pagbabalita. Marami mang new challenges because of the new normal. Hindi titigil ang GMA sa paggawa ng magaganda at likalibreng mga programa. Happy 71 years sa atin mga kapuso. Carla Abellana At Tom Rodriguez po, nananatiling buong puso para sa Pilipinas. Kung si Leah yan, huwag mo sagutin. Kahit sino ang humadlang. No, Louie! I should have never allowed you to live in this house. Walang makakapigil. Look around. I'm sure there's something here that will capture your heart. Magtatapat na ako ng tunay na nararamdaman ko kay Leah. Sa pagtutok natin sa pinaka-epic na pag-ibig on prime time. Leah, mahal kita. Mahal na mahal. The World Between Us. Weeknights at 8 sa GMA Talababan. Sa patuloy na pagkalat ng mga bagong variant ng COVID-19, may ilang nagtatanong, mabisa pa ba ang mga bakuna laban sa mga bagong variant ng COVID-19? At bakit pinag-aaralan ngayon ang vaccine mixing? Here's what you need to know. Sa kasalukuyan, may 4 na variants of concern ayon sa World Health Organization. Ang Alpha variant, Beta variant, Gamma variant, at ang Delta variant na tinututukan ngayon dahil sa mas nakakahawa at mas malubhang katangian nito. Sinasabing isa ito sa mga dahilan ng mabilis sa pagkalat ng COVID-19 sa India. Tumataas na rin ang bilang ng tinatamaan ng Delta variant sa UK. Kahit dito sa Pilipinas, binabantayan na rin ang variant na ito. So ang mga viruses kasi by nature, mag-i-evolve talaga sila. No? So yun ang kanilang biological nature. You know, that's the nature. No? And the opportunity increases, no? Ibig sabihin, opportunity to evolve increases habang maraming chances na maglipat from one person to another. So pag nagkaroon ng mutation, ang bilis kumalat. Kamakailan lang, idineklara ng India ang bagong variant na Delta Plus variant. Mula ito sa mutation ng Delta variant. Mas nakakahawa ito. Ang immediate threat niya, maaaring maging mahina na yung protection mo, no, laban sa virus na iyon. Bakuna ang pangunahing paraan para maprotektahan tayo laban sa COVID-19. Iba't iba ang bisa ng bakuna sa bawat variant. Ayon sa datos mula sa Public Health England o PHE, ang mga mRNA vaccine tulad ng Pfizer at Moderna ay 88% na epektibo kontra sa Delta variant. Samantalang ang mga viral vector vaccine tulad ng Johnson & Johnson at AstraZeneca ay 60% effective. Dagdag pa rito, 92% na mabisa ang AstraZeneca para mapigilan ng malubhang pagkakasakit at pagka-ospital na dulot ng Delta variant. Kahit bumaba yung protection rate ng mga current vaccine design, ay enough pa rin siya para makapag-protect sa'yo. So kung ako, magpapabakuna pa rin ako, kasi it's better than no protection at all. Ayon sa mga pag-aaral ng PHE, epektibo pa rin ang mga bakunang Pfizer, AstraZeneca at Moderna laban sa Alpha variant. Habang bumaba naman ang bisa ng mga bakuna kontra sa Beta variant na unang na-detect sa South Africa. Ganun pa man, sinasabing napipigilan pa rin ng mga bakunang Pfizer ang symptomatic case na dulot ng Beta variant. Habang bumaba naman ng hanggang 10% ang bisa ng AstraZeneca laban sa Beta variant. Pero nababawasan daw nito ang pagkakaroon ng severe case at death. At huli ang Gamma variant na unang naobserbahan sa Brazil. Tulad sa Beta, bumababa rin ang bisa ng mga bakuna kontra sa variant na ito. Hindi naman ito nangangahulugan na wala na itong naibibigay na proteksyon sa mga tao. Kasi gusto natin mas maraming tao pa magpabakuna. May mga variants of concern na that's already causing problems, all over the world. So I think that now is the best time to get vaccinated and get protected. The vaccines might be less efficacious against these variants, but less protection is better than no protection.
2 dose ang kailangan para sa halos lahat ng mga aprobadong bakuna kontra COVID-19. Ibig sabihin, mahalagang maturok ka ng 2 beses para makuha ang full protection nito. Primer ang tawag sa unang dose at booster naman ng ikalawang dose. Papakilala muna sa immune system mo, yun yung prime, yun yung primer shot, no? Tapos, after some time, i-reintroduce para mag-produce ng much more antibodies at more importantly, mas ma-memorize ng katawan yung features, no? Para mas marami siyang ma-produce na memory cells. May 3 dahilan kung bakit pinag-aaralan ng vaccine mixing para sa COVID-19. Supply, side effects, at variants. Supply, hindi madaling bakunahan ng populasyon ng buong mundo. 2.7 billion na bakuna na ang naiturok. Sapat ito para maging fully vaccinated ang 17.7% ng populasyon ng buong mundo. 70% ng populasyon ang target para magkaroon ng herd immunity. Gayunpaman, malaking issue ang sapat na supply ng bakuna. May pagkakataon kasi na natatagalan makumpleto ang bakuna dahil sa kakulangan ng ikalawang dose. We cannot wait that long. I think we need to start off with another vaccine and then hopefully matapos natin yon. Nananawagan tayo sa vaccine equity, no? Kailangan yung vaccine availability ay mabilisan, lalo na sa low and middle income countries. Hindi lang, sige, 100% na tayo sa mayayamang bansa na vaccinated. Tapos, Arestado sa isang entrapment operation ng 2 suspect na sangkot umano sa pagsasanla at pagbebenta ng mga peking titulo. Alamin natin ang kanilang modus sa pagtutok ni John Consulta. Eksklusibo! Sa restaurant na ito sa bayan ng Rizal, Laguna, nakipagkita ang complainant at target ng operasyon na si Marifert Darakan. Nang matanggap na niya ang mark money, pumasok na ang mga tauhan ng Rizal, Laguna Police. Oo, para hindi tayo magkumusyon. Pinusasa ng suspect matapos ma-recover ang 100,000 pesos na mark money. Arestado rin ang kasama niyang si Ernesto Hilario. Ayon sa Laguna Provincial Police Office, may kakaibang modus ang 47 taong gulang na suspect para makakuha ng pera sa kanyang mga biktima. Sa simula, sila po ay nagsasanla lamang ng lupa. Tapos, hihingi po ng karagdagan. Hanggang sa tuluyan na po mapupunta sa mga biktima ang lupa na sinasabi nila. Pero sa kalaunan ay matutuklasan natin, ito po pala ay peke o piki po ang titulo. Ang titulo na kanyang inaalok, tumutugma sa isang lote sa Lumban, Laguna at hindi sa Santa Cruz. Na-recover din sa suspect ang 18 tseke na gamit sa modus. Dati na po pala sila nakulong. Tapos may kasong, sa mga kasong bouncing check at estafa. At napatuklasan pa natin na marami pa po itong nabiktima. Hindi na nagbigay ng pahayag ang mga suspect na naharap sa kasong estafa. Paalala ng Laguna PNP, mag-iingat sa mga nag-aalok ng mga properties na di kakilala. Beripikahin ang pinapakita mga titulo at dokumento bago magbitaw ng pera para hindi ma-scam. John Consulta, nakatutok, 24 oras. Good evening mga kapuso! Challenging ang role ni Tom Rodriguez sa Kapuso series na The World Between Us. Kaya naman off-cam, kumakawala raw si Tom sa persona ni Brian sa pamamagitan ng digital art. Yan ang chika ni Nelson Canlas. Masaya lang ako kasi magkakasama tayo. Ang mistulang tinik sa pag-iibigan ni Louie at Leah sa The World Between Us ay ang mismong kuya ni Leah na si Brian, played by Tom Rodriguez. Isang maling galaw mo lang, nakikita ni Mami kung ano ka talaga. Malapit sa isa't isa, pero dahil sa mga pangyayari sa kanilang buhay, mag-iiba ang ugali ng karakter ni Tom. Hindi typical role si Brian at challenged ang Kapuso actor, lalo't ibang-iba raw sa totoong buhay ang kanyang role sa ginagampanang serye. Pero ayon kay Tom, mas maging masusi sa panonood ng serye para mas maintindihan si Brian. Si Brian, simple lang naman yung gusto niya. He just wants the love of his family, his mom is most especially. So he tried to please her by being a good student, by getting good grades. Pero nung nakita niya na it wasn't getting him anywhere and mas nakakakuha siya ng reaction kapag
nagloloko siya. Paano ba kumakawala sa persona ni Brian si Tom kapag hindi rumorolyo ang kamera? Siyempre, bumabalik si Tom sa kanyang love sa digital art. Bit-bit ni Tom sa set ang kanyang mga techie gadgets para maituloy pa rin ang kanyang artistic side habang naghihintay ng next take. At ang isa pang paborito nilang bonding sa set, ang pagja-jamming. Dito, iflinex ni Tom ang galing niya sa pagrarap. Fangirling naman ang fiancé ni Tom na si Carla Abellana. Nagpost ang kapuso actress kamakailan ng iba't ibang look ni Tom sa serye. Pati na ang ilang eksena kung saan kasama niya si Alden. Pagbibiro pa nga ni Carla, watch out for the new tandem na Tom Den. Nelson Canlas updated sa Showbiz Happenings. Nagpapasaklolo na para makauwi ang OFW na ilang buwan na umanong sinasaktan ng dayuhang amo sa Kuwait. Labis ang pag-aalala ng kanyang mga kaanak dahil may mga iniinda na ring sakit ang biktima. Nakatutok si JP Soriano. Kuha niyo na ako rito. Kuha niyo na ako, talagang ninenervyos na ako. Ito ang panawagan ng household service worker sa Kuwait na itago natin sa pangalang Leia nang makausap ng GMA News. Nagpapasaklolo na si Leia dahil ilang buwan na raw siyang sinasaktan at pinagbabantaang papatayin ng kanyang Kuwaiti employers. Nag-umpisa raw ito nang almahan ni Leia ang pagkumpiska ng kanyang employer sa kanyang cellphone. Hinawakan din daw siya sa leeg at sa dibdib nang minsang makita siyang kinakausap ang kanyang mga anak sa cellphone. Dinanon ako ng amo ko 3 beses yun kasi ayaw kong ibigay yung telepono. Ibinenta si Leia ng dati niyang employer sa kanyang employer ngayon dahil hindi pa siya makauwi ng Pilipinas dahil kulang pa raw ang kanyang ipon. Hindi rin sinagot ng kanyang dating employer ang mga requirements para makauwi sa Pilipinas. Kailangan daw mag-ipon ni Leia para sa kanyang mga anak at sa pagpapagamot dahil may mga sakit na raw siyang iniinda. Sinubukan na rin daw niyang magpasaklolo sa ating labor office sa Kuwait pero wala pa raw sagot sa ngayon. Hindi raw masabi ni Leia ang kanyang sitwasyon sa kanyang ina na labis na ring nag-aalala sa kanya. Ang mga anak ni Leia na nasa Pilipinas, labis na rin daw ang pag-aalala. Hindi nga po namin pinapaalam sa magulang ko kasi ang nanay ko baka mag-alala na naman sa gusto ko lang po talaga makauwi. Kung gusto ko ng mga anak ko nagpipilit na umuwi ka na mama kahit na wala kang ipon. Ipinaabot ng GMA News ang panawagan ni Leia sa DFA at sa ating embahada sa Kuwait. Nangako na rin si Labor Secretary Silvestre Bello na agad tutulungan si Leia. May bili na rin ang kalihim ng dole sa Philippine Overseas Labor Office. Dapat ilatisin nila muna yung Foreign Recruitment Agency including the character of the employer. Para sa ganun ay maiwasan natin itong mga ganitong incident na naapi napapagsamantalaan yung ating OFW. JP Soriano, nakatutok 24 oras. Karapasok lamang po ng magandang balitang ito na rescue na ang kababayan nating si Leia at nasa pangalaga na ng Philippine Overseas Labor Office o POLO sa Kuwait. Susunod! Nanay na may problema umano sa pag-iisip, sinagip mula sa pagkakakulong sa kanilang bahay. At ang beach bonding na mag-inang Alice Dixon at baby Aura sa walang patid na pagtutok natin sa mga balita dito sa 24 Oras. Hello mga kapuso, this is Sam David inviting you to listen and stream my latest single called I Need to Know, composed by Mr. Christian Bautista. Available na po siya on all digital stores and streaming platforms worldwide on YouTube Music, Apple Music, and Spotify. Only from GMA Music. Gusto namin maging mas malinaw ang aming pagmamahal sa inyo. Kaya patuloy kami sa pagpapalawak ng aming serbisyo para lalo naming maabot ang inyong puso. Happy 71 years sa atin mga kapuso. Heart Evangelista po. At Richard Yap po, nananatiling buong puso para sa Pilipino. Please show us your best winner reaction face. 5, 4, 3, 2...
Imagine mo muna. Oh? Ako? Okay. Hello everyone, this is Pat Modista, your Binibini from Quezon Province, and I'm your Binibini number 9. I'm Karen Lori Mendoza, I'm Binibini 15 from Iloilo City po. I am your Binibini 20, lovely Mercado from the province of Isabela. I'm Samantha Panilio. I'm representing Cavite and I'm your Binibini number 1. Hi, I'm Alexandra K. Garcia, I'm 27 years old and I'm Binibini number 29. We all know how empowered Kat is. Not only about beauty, but about advocacy, what we can do, and how we can use this platform. Napakahilig po niya sa mga children, and as a volunteer teacher po, education is very important to me as well. I have two though. Catriona Gray and Pia Wurzbach. I love her confidence, especially her personality and her perseverance. Hindi talaga siya nag-give up sa dreams niya, and I really admire her. Ate Pia, si Venusra. Like, sa kanya talaga ako na-inspire. Venusra, nag-absent pa ako sa school just to watch Miss Universe during that time. The most relatable beauty queen for me, that will be Gloria because of the hype. Diaz, because when she represented the Philippines in the Miss Universe International stage, she was very young and she was very herself. My favorite pageant moment is when I won my first pageant with my dad in the ocean. Miss Universe 2010, yung kay Venusra. Sobrang ganda. And also kasi favorite ko rin si Jimena Navarrete, which is Miss Universe 2010. I'm gonna stick to Rabia. Red is power and I am red. When I won my first pageant with the broken heels. Samantha Bernardo, when she, during the crowning moment, there's a meme of her, like she was like, like doing this to the Miss USA. So that was funny. Catriona Gray, yung kanyang slow-mo turn, very astige. It's amazing. Definitely yung slow motion ni Catriona. Gusto ko din yung kay Olivia kasi yung face niya, sobrang big mood for 2020. Natawag na yung first runner-up and it's Colombia. Then they said that no, it's Pia Wurzbach pala the title. It's been so long since Philippines won, and the way she won was just so unexpected, and she handled it with so much grace. When I'm not a beauty queen, I'm a mechanical contractor. So yun, usually makita niyo ako sa construction site. I am a bookkeeper, an accounting associate, an accountant, tax analyst. I'm an accountant by profession, so I just wanted to continue that and to expand my expertise in that field. I will be a banker, and hopefully one day I will be a chartered financial analyst. And sana on the side, I can be a race car driver. I would be an entrepreneur and a triathlete. Me as an athlete, I really miss going outside. I really miss, training with other people. I actually worked as a sleep scientist. So I actually watch people sleep to make sure they're breathing, and I can help them with their treatment. A clinical veterinarian. So I treat dogs, cats, and exotic animals such as snakes, rats, rodents, rabbits. I am a social work student back in our province, and I am currently in my 3rd year now. I volunteer my time in doing an online art show for children where I teach them different kinds of art. I am a public school teacher, Santa Niña National High School. So if ever na mapanood ko ng mga estudyante ko, hi guys, miss ko na kayo. I'm a public servant, I work in the government, and I'm also an entrepreneur. I am a typical office girl in the government sector under education.
I am a medical esthetician and I'm also a best friend to many. I'm working for 2 years now as a captain. I hope that I'll be a flight attendant someday. I will definitely be a flight attendant because I love to travel, and of course, I want to bring my family as well. Having a round trip, I am the tourism operations officer, assisting LSIs and OFWs during this pandemic. I own a lemonade station or a lemonade store in my province because I got retrenched as a cabin crew. Isang ginang na may problema sa pag-iisip ang sinagip mula sa pagkakakulong sa kanilang bahay sa lalawigan ng Quezon. Ang kwento sa likod ng kanyang kondisyon sa pagtutok ni Mariz Uman. Pinahampan dyan, wag diyan at basa diyan, dito. Panay ang iyak at halos hindi mapakali ang 52 anyos na si Vilma, di niya tunay na pangalan. Halos 5 buwan na raw siyang namamalagi sa likod ng mga bakal na nagmistulang kulungan sa kanilang bahay sa Ginayangan, Quezon. Kwento ng nanay ni Vilma na itago natin sa pangalang Celia, maayos naman daw ang buhay noon ng kanyang anak sa pagbilaw. Yan sipag po niyan, yan pinagtatanim, nangungupahan po yan ng paggagamit para lang siya magkapira. Pero mula nang makapatay umano at makulong ang kanyang mister, doon na nagbago ang kanyang mga kilos. Ipinatingin na raw noon ni Aling Celia ang anak sa doktor, pero ay binigyan po ng gamot, ay pag hindi ko po tutunawin sa kape, ay ayaw inumin. Ay pag po nalasa, itinatapon. Doon na lumalalalo ang kondisyon ni Vilma. Ay nananakit nga, yan ang kakukulit, ako pirmi may pasal. Dahil dyan, napagpasyahan ni Aling Celia na ikulong ang anak sa kanilang balkonahe kahit labag sa kanyang loob. Siya na lang din daw kasi ang kasama ni Vilma dahil maski mga anak nito, pinabayaan na raw siya. Mariin naman niyang itinanggi ng 2 sa 4 na anak ni Vilma. Walang katotohanan po yun. Hindi raw nila basta inabandona si Vilma at may malalim silang dahilan kung bakit hindi nila ito makupkop. Unang-una po yung tinitirhan namin, nakikitirik lang po kami ng bahay, ay ayaw na po siyang patirahin doon. Tsaka po sa financial, sa titirhan niya dahil wala naman po kaming kakayanan. At tsaka po sa mga anak namin. Sa kabila niyan, wala pa rin daw ibang hiling ang magkapatid kundi gumaling ang kanilang ina. Yun na lang po ang may itulong ko sa kanya na siya'y ipagdasal ko na sana po siya'y gumaling. Sa tulong ng lokal na pamahalaan ng Quezon, naalis na sa kanyang kulungan si Vilma at dinala na sa National Center for Mental Health para doon maipagamot. Talaga po naman, gusto ko nga pong gumaling na siya dahil ako po nahihirapan na din. Sakaling makaranas ng mental health problem o may kakilalang dumaraan sa ganitong pagsubok, payo ng isang eksperto. For the relatives, kailangan awareness, acceptance, and ipa-check up. Kung kailangan po ng tulong, the government is there to help. Maaaring kumonsulta ng libre at humingi ng tulong sa National Center for Mental Health. Pwede silang tawagan sa mga numero sa inyong screen. Paalala rin ni Dr. Argamos sa mahaba at iba yung pasensyang kailangan sa gamutan ng may kondisyon sa isip. At kung kinakailangan ng tulong, nariyan ng gobyerno para tumugon. Lalo't dumarami na raw ang mga psychiatrist kahit sa mga government hospital. Ika nga, nariyan ng tulong, kailangan mo lang hingin. Mariz Umali, nakatutok, 24 Oras. Sa Lunes ang ika-5 taong anibersaryo na makasaysayang panalo ng Pilipinas laban sa China. July 12, 2016, nang ipawalang bisa ng Arbitral Tribunal ang basihan ng China sa pag-aangkin nito sa halos buong South China, kabilang ang sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque, dapat itong ipagdiwang. Pero mas matimbang daw dito ang nakukuha ng Pilipinas sa China. Alam niyo po, napakaliit na bagay kung itong decision nito at enforcement of the decision will determine the entire relations between two neighboring countries in Asia. The President's policy, as the other speakers can attest to, has actually resulted in tremendous, dramatic rise in Chinese investments in the Philippines. Bakit naman natin hahayaan yung hidwaan sa pinag-aagawang teritoryo na wala naman talagang mga tao, no, na makaapekto doon sa karapatan ng ating mga kababayan na magkaroon ng hanap buhay at ng pagkain sa kanilang araw-araw na buhay.
Ang pahayag na ito ni Roque, inalmahan ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio. Malaking implikasyon daw kung mawala sa atin ang pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea, kabilang ang Recto Bank sa sinasabing mayaman sa natural gas. Maliit na bagay lang ba to? 40% of our power comes from Malampaya, from the West Philippine Sea. It's running out of gas in 2 to 3 years. We have to get the gas in Reed Bank. But China is preventing us. Maliit na bagay ba yun to 12 to 14 hours of brownouts every day in Luzon? Maliit ba na bagay yun? So they're scooping all the fish. And where do we get our galunggong now? We import our galunggong from China. Where does China get the galunggong? From the West Philippine Sea. Atin yun. Kinuwestiyon din ni Carpio na isa sa mga convener ng grupong Isang Bayan ang pagdalo at pagpuri ni Pangulong Duterte sa China sa pagdiriwang ng 100 years ng Communist Party of China o CPC. We value the friendships, ties between PDP Laban and the CCP that have grown significantly over the years. We count on China as a friend and a partner for peace and development. We trust in the collective wisdom of the great Chinese nation that China will use its newfound strength in defense of what is good and just for all humanity. He calls China his best friend, but his best friend is invading the West Philippine Sea. So how can you call somebody who bullies you and who takes your property that has been adjudged by an international court as yours? Wala pang tugon ng Malacanang kaugnay sa pahayag na ito ni Carpio, pero giit ng Malacanang, wala raw isusukong teritoryo ang Pilipinas sa China o kahit anumang bansa sa West Philippine Sea. JP Soriano, Nakatutok, 24 Oras. Mga kapuso, espesyal ang anniversary episode ng Wish Ko Lang bukas. Bukod sa kakaibang kwento at original theme song, kaabang-abang din ang gay role na gagampanan ng award-winning actor na si Christopher De Leon. Makichika kay Lars Santiago. Nasa hotel quarantine na si Christopher De Leon bilang paghahanda para sa lock-in taping ng Lolong kasama ang kanyang co-stars at staff. Natutuwa si Boyet sa bagong sistema ng paghahanda sa taping dahil ilang beses daw silang nakakapag-script reading at character study. We had time to read and then more or less get into prepare for the characters. Get to know the characters and then dress it up and then all that stuff, which talagang yun ang proseso ng hindi yung madalian lahat. Excited naman si Boyet sa unang pag-guest niya sa Wish Ko Lang sa darating na Sabado, lalo't kabilang ito sa 19th anniversary presentation ng programa. Isang bading na fashion designer ang karakter na gagampanan ni Boyet. Ang nagustuhan ko yung storya na this person adopted a child and without malice, with pure intentions, raised this child up and became a parent to this child. Hindi raw nagdalawang isip si Boyet na tanggapin ang alok ng Wish Ko Lang dahil alam niyang matcha-challenge at mag-e-enjoy siya sa kanyang role. Naging masaya rin ang pakikipagtrabaho ni Boyet sa mga kasama niyang artista tulad nina Patricia Tumulak, Vince Crisostomo, Shido Rojas at si Thao Reyes na kinaaliwan daw niya dahil kilala raw niya ito bilang si Yeshi ng First Yaya. Siya yung sa First Yaya, di ba? Siya yung cross-dresser. Kaya natutuwa ako eh. Nakakatuwa. Laki-laki. Ang laki-laki niya. Tapos nakadamit babae siya talaga. So, I mean, naka-wig siya and all that,
lipstick and all that. Para sa episode na ito, may original theme song na ipinagawa ang Wish Ko Lang at may pamagat itong Kakayanin Ba na inawit ng kapuso singer na si Jennifer Maravilla. Lars Santiago, updated sa Showbiz Happening. Abangan! Dolphin napadpad sa isang ilog sa Samar. At masamang panahon na minsala sa ilang bahagi ng Mindanao. Tuloy-tuloy ang pagtutok dito sa 24 Oras. GMA Network ang nananatiling most trusted news brand sa buong Pilipinas. Ayon sa Reuters Institute for the Study of Journalism, GMA Network got the highest brand trust score with 74%. Nag-number 1 din tayo in terms of weekly reach sa TV, radio, at online. Sa anumang panahon, hindi matatawaran ang kahalagahan ng tapat at walang bahid na pagbabalita. Sa gitna ng mga pagsubok, narito po kami upang patuloy na maghatid ng mga kwentong magbibigay inspirasyon. Happy 71 years po sa atin mga kapuso! Jessica Soho, nananatiling buong puso para sa Pilipino. Kaya mo yan! Huwag ka na sumigaw, nagugulat ako sa iyo eh! Paano mo ako maririnig kung hindi ako sisigaw? The long wait is over. Never ko sasagutin si Pepito Manalo. Dahil ang kwentong inaabangan nating lahat, mapapanood na. Nagluto ka ng goto, pakakainin kita. Papaya ni Tarsing yan! Hindi, papaya ko na to. Papaya na ba? Hiling na dinig kayo sa kabilang bayan? Kailan? Pepito Manaloto, ang unang kwento. Patrick! Ngayong Hulyo na. lumilipad using ground effect. So talagang kaya na niyang umangat. Tapos it has a top speed of about 50 to 60 kilometers per hour. Ready for sure na mabibit natin yung record niya. Ang tanong na lang is, gaano kahaba yung magagawa ko para medyo tumagal siya, yung hindi siya mabibit ng iba. Transitioning to electric. So from cars to bikes and now aircraft. And sa aircraft, it's gonna be the eVTOLs.
pwede na tong pang basic transport eh. We have a pilot, tapos mga single VIP or yung mga gustong mag-try ng ganitong Nalubog sa baha ang maraming lugar sa Mindanao. Ang dahilan ay ang malakas na pagbuhos ng ulan. Isang tulay pa nga sa Sultan Kudarat ang nasira at hindi na mapakinabangan. Nakatutok si Lay Alvis. Kagabi pa lang, malakas na ang buhos ng ulan sa General Santos City. Sumabay pa ang malalakas na kulog at kidlat. Magdamag din ang ulan sa Kidapawan City. Umapaw ang ilang ilog kaya bumaha sa mabababang lugar. Hanggang kaninang umaga, malakas ang agos ng tubig sa Nuwangan River. Rumaragasa rin ang tubig sa Kabakan River. Tinatanggal po ng ating M-drain po ang nakaharang na mga kahoy po. Sa lakas ng agos, bumara ang ilang puno ng kahoy sa tulay. Pansamantalang isinara sa mga motorista ang Aringay Bridge para bigyang daan ng clearing operations. Nawasak naman ang tulay na ginagamit ng mga taga-barangay Bayi sa Ripinang sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat. Ito pa naman ang kanilang dinadaanan para makatawid sa kabilang purok. Bukod sa nasirang tulay, pinadapa rin ng baha ang maraming taniman sa lugar. Pinasok din ng tubig ang ilang bahay. Sa Davao City, maaraw na pero hindi agad humupa ang hanggang tuhod na baha sa Central Park sa Bangkal kaninang umaga. Wala na ring sasakyang makadaan sa ilang kalsada sa taas ng tubig. Sa Barangay Bunawan, gutter deep ang baha dahil sa pag-apaw ng Bunawan River. Bumagal ang trapiko dahil sa paglusong sa baha ng mga sasakyan. Epekto ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang masamang panahon sa Mindanao, gayon din sa Visayas at Palawan. Lay Alves, nakatutok, 24 oras. I am ready! GMA Weather, serbisyong totoo ng GMA News. Ilang bahagi ng bansa ang uulanin ngayong weekend. Apektado pa rin po ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang Palawan, Visayas at Mindanao. Sa rainfall forecast ng Metro Weather, halos buong bansa ang uulanin bukas, lalo na sa hapon. Posible ang heavy to intense rains sa Mindoro Provinces, Ilocos Region, Western Visayas at malaking bahagi ng Mindanao. Maging I am ready sa banta ng baha o pagguho ng lupa. Pagsapit ng linggo, may pagulan pa rin sa Bicol Region, Mimaropa, ilang bahagi ng Northern at Central Luzon, gayon din sa Eastern at Western Visayas at halos buong Mindanao. Sa Metro Manila, may tsansa pa rin ng thunderstorm sa hapon o gabi. Namamayat at kulang na sa nutrisyon, hirap pang magsalita at maglakad ang 2 taong gulang na bata sa Marantao sa Lanao del Sur. Para sa kanyang ina, doble ang sakit sa tuwing nakikita siyang nahihirapan. Dahil sa inyong suporta sa mga projects ng GMA Kapuso Foundation, kabilang na ang kanyang anak sa 10 batang may kapansanan na ating pinasaya at hinatira ng bagong pag-asa. Bakit sa dinabi-nabi ng taong ako pa yung nagkaroon ng anak na ganito? Yan ang madamdaming tanong ni Farhana ng Marantao, Lanao del Sur.
8 buwan pa lamang sa sinapupunan, isinilang na niya ang anak na si Faricia na 1.3 kilos lang ang bigat. Si Faricia, butot balat. Maliit ang panga na mamaga ang gilid ng mata. Nung una po, oo, inamin ko, nahihiya ko. Pero pagkalaunan na natanggap ko kasi sabi ko, ito naman yung bigay ng Allah sa amin eh. Tiningnan naman sa ultrasound, okay naman yung utak niya, lahat-lahat normal naman. Sinabi nung pediatrician niya nung una, sabi niya, baka hindi daw siya abot ng 3 months. Ngayon, 2 taong gulang na si Faricia, ngunit hirap pa rin ito makalakad at magsalita. Nahihirapan siya talagang kumain ng maayos. Kailangan siyang matulungan para mag-gain siya ng weight. Maliit yung jaw niya. Kailangan po siyang mag-undergo ng physical therapy para makalakad siya. May magagawa rin po ang speech therapy. Ngayong National Disability Awareness Month, naghandog ang GMA Kapuso Foundation ng mga bagong stroller para sa mga disabled, playmats at grocery packs sa 10 batang may kapansanan sa Marantaw sa Lanao del Sur. Kabilang si Faricia. Nagpapasalamat ako sa GMA Kapuso dahil sa tulong niyo. Nangangailangan din si Baby Faricia ng gatas at vitamins para bumuti ang kanyang nutrisyon at madagdagan ang kanyang timbang. Dadalhin din natin siya sa Cagayan de Oro para mas lubusang masuri ang kanyang kondisyon. Hanggang sa paglaki niya, ilaban po namin siya. Sa mga nais tumulong kay Baby Faricia, maaari kayong magdeposito sa mga GMA bank accounts at magpadala sa Cebuana Luwilier. Pwede rin online via GCash, Paymaya, Shopee, Zalora at Megamart. Mga kapuso, ang GMA Kapuso Foundation ay maghahatid ng tulong bukas sa mga residenteng naapektuhan ng muling pag-aalboroto ng Bulkang Taal. Magbibigay po tayo ng ready-to-cook food, grocery packs, tubig, N95 mask at face shield sa Nasugbu at Agoncillo sa Batangas. Tumatanggap po ang GMA Kapuso Foundation ng cash donations. Maaari po kayong magdeposito sa aming mga bank accounts o bisitahin ang aming website gmaNetwork.com/kapusofoundation/donate. Pwede rin magpadala sa Cebuana Luwilier o magpadala ng cash donations online via GCash, Shopee, Paymaya, Zalora at Megamart. Susunod! Abon ng napatay na kadete ng Philippine Merchant Marine Academy iniuwi na sa kanyang pamilya. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng 24 oras. Hi, I'm Lyra. Hi, I'm Riel. Hi, I'm Mel. Hi, I'm Danny. And we are XOXO! You can now stream our single XOXO on Apple Music, Spotify, YouTube Music, and other digital stores worldwide. Time to go back to the moon, this time to stay.
Pinatalsik na ni Senador at PDP Laban President Manny Pacquiao sina Energy Secretary Alfonso Cusi at 2 pang opisyal ng partido. Dahil po yan sa pagsuporta nila sa kandidatong hindi naman nila kapartido at sa posibleng tambalang Duterte-Duterte sa eleksyon 2022. Sina Senador Panfilo Lacson at Senate President Tito Soto naman sa La Union at Pangasinan nagtungo para sa kanilang consultative meeting. Nakatutok si Victoria Tulad. Bilang presidente ng PDP Laban, pinatalsik ni Senador Manny Pacquiao at kanyang mga kaalyado si Energy Secretary at Party Vice Chairman Alfonso Cusi mula sa partido. Ang rason, ang kanyang pagsuporta sa ibang kandidato na hindi miyembro ng PDP Laban. Sa inilabas na Resolution No. 6 na pirmado ni Pacquiao at ng ilang miyembro ng National Executive Committee, sinabing ilang beses inihayag ni Cusi ang kanyang pagsuporta sa kandidatura ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa pagkapangulo sa eleksyon 2022. Lantaran din daw minamanipula ni Cusi ang PDP Laban para suportahan ang Duterte-Duterte tandem at guilty siya sa pagkikipag-alyansa sa ibang kandidato. Sa ilalim daw ng Article 7, Section 6 ng Party Constitution, kailangan parusahan si Cusi ng immediate and automatic expulsion. Dahil sa pagsuporta sa mga pahayag ni Cusi, tinanggal din sa partido sina PDP Laban Deputy Secretary General Attorney Melvin Matibag at Membership Committee Chairman Astra Naik. Paliwanag ni Pines Arcega, chairperson ng PDP Laban Education Committee, ang naturang resolusyon ay resulta ng pag-iimbestiga ng komiteng binuo ni Pacquiao. Hindi po biglaan. Bago pa yun, pinapagpapaliwanag na po si Secretary Cusi kung bakit umiikot sa iba't ibang mga lugar, bahagi ng Pilipinas, in the guise na sabi nila sila ay nagkakaroon ng mga preso na consultation. Paglilinaw din ni Arcega, ang pagpapatalsik kina Cusi ay hindi ganti dahil iba ang sinusuportahan nilang kandidato sa pagkapangulo. Wala pa naman daw kasing desisyon si Pacquiao kung tatakbo siya sa susunod na taon. Sa isa pang resolusyon, idineklara namang null and void ang pulong sa Cebu na ipinatawag ni Cusi kung saan nagkasundo ang mga dumalong miyembro ng PDP Laban na hikayatin si Pangulong Duterte na tumakbo para sa pagka-vice-presidente. Si Pangulong Duterte ang chairman ng PDP Laban at may basbas niya ang pagsasagawa ng pulong. Ayon kay Arcega, binigyan na nila ng kopya ng mga resolusyon ang Malacanang pero wala pa itong tugon. Palagay ko po ay kung magre-react man ang Malacanang, natural yun, pero hindi nila dapat ikagalit kasi maliwanag din naman po sa tuntunin ng partido na kapag ang isang kasapi ay mayroong nilabag sa konstitusyon, sa saligang batas, maaari po siyang lapatan ng anumang pagdidisiplina ng partido. Sa isang pahayag, sinabi ni Matibag na walang otoridad sina Pacquiao na disiplinahin ang national officers ng partido. Paraan lamang daw ito para mapataas ang kanilang status sa media. Magkita-kita na lang daw sila sa National Council at National Assembly sa July 17 at hinihikayat ni Matibag sina Pacquiao na doon questionin ang mga aksyon ng National Assembly. Sa usaping legal, wala raw pag-asa sina Pacquiao. Sinusubukan pa ng GMA News na makuha ang panig ni Cusi, Naik at ng Palasyo. Dati nang sinabi ni Mayor Sara na wala pa siyang desisyon kung tatakbo sa eleksyon 2022. Si Pangulong Duterte naman bukas daw sa pagkandidato bilang vice-presidente. Samantala, sa Pangasinan at La Union naman tumungo sina Senate President Tito Soto at Senador Ping Lacson para sa kanilang consultative meeting sa Luzon. Ito raw ay para kumustahin ang mga lokal na pamahalaan at kunin ang kanilang mga suhestyon para sa pagbangon ng bansa mula sa COVID-19. Dati nang sinabi ni Lacson na kung tatakbo siyang Pangulo, si Soto ang nais niyang maging vice-presidente. Pero wala pang kumpirmasyon kung ano ang plano nila sa susunod na eleksyon. Iginiit naman ng People's Reform Party na itinayo ni dating Senador Miriam Defensor Santiago na walang kaugnayan sa kanila ang Youth Reform Movement, isang grupo ng kabataan na sinuportahan ang senadora noong 2016 elections. Ayon kasi sa Youth Reform Movement, dismayado sila sa pag-endorso ng People's Reform Party kay Mayor Sara bilang Pangulo dahil hindi raw siya akma sa mga isinusulong noon ni Santiago. I think it's rather unfair for some people to just say na they disown it and things like that. They don't own the party. They are indeed volunteers for Miriam, but that doesn't make them the PRP party itself. Kinukuha pa namin ang panig ng Youth Reform Movement. Victoria Tulad, nakatutok, 24 oras. Huwag niyong palalampasin ang pinusuang beach trip ni Alice Nixon kasama ang kanyang baby sa walang tigil na pagtutok sa mga balita dito sa 24 oras.
GMA Network ang nananatiling most trusted news brand sa buong Pilipinas. Ayon sa Reuters Institute for the Study of Journalism, GMA Network got the highest brand trust score with 74%. Nag-number 1 din tayo in terms of weekly reach sa TV, radio, at online. Sa anumang panahon, hindi matatawaran ang kahalagahan ng tapat at walang bahid na pagbabalita. On our 71st anniversary, may buong pusong handog kami para sa inyo. Get GMA now for only 599 pesos from June 28 to July 27. Get yours now. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Ano bang boundary para sa'yo sa pagitan ng activism at saka journalism kung merong boundary? When we talk about the neutrality of media, it shouldn't mean that the media will only get stuck with he said, she said journalism. Basically repeating what both camps say. As journalists, we apply a certain method to creating our stories. And that method of verification is at the heart of what journalism is. It's what separates journalists from other communicators. So when you talk about the method, you can talk about neutrality. In the same way sa science, yung scientific method is neutral because it doesn't make decisions either way. But once you arrive at the truth, once you have a conclusion, then it is the obligation of journalists to tell the people what that truth is. That is my belief in terms of the role of media. Going to the second part of the question, which is activism and journalism, should they be separated? I mean, it's a tough question, pero siguro I'll point out several real-world scenarios. Halimbawa, when you talk about climate change, you'd be hard put to find any serious journalist who will not say that they are biased towards saving the planet. These are big and universal issues kasi, and it's not very controversial. So it's only when you talk about controversial issues that the line somehow becomes drawn. I understand that for us to do our jobs and for us not to lose access, we have to make sure that all the people we talk to trust us by showing them that we are just applying the method, and the method is dispassionate. But we can't parang hide behind that method and not stand for the truth. Kasi then what is the point? What is the point of getting all of these facts if those facts don't serve the truth? On one hand, I wouldn't say that activists and journalists should, merge together. But on the other hand, I think journalism is a kind of activism. It's a kind of activism in the sense that our ultimate objective is to ferret out the truth. And lalo na ngayon when it comes to communication, the form of activism journalism takes is fighting misinformation, fighting fake news. Kung hindi pa mga journalists ang gagawa niyan, sino pa? Isn't that a form of activism? I think that's a form of activism. Because there are bad actors. Dinala na sa Villamor Air Base ang labi ng 3 Air Force personnel na kasama sa mga namatay sa bumagsak na C-130 plane sa Sulu. Bumuhos ang luha ng mga kaanak ni na Major Michael Vincent Benolerao, Major Emmanuel Macalintal at Sergeant Jack Navarro habang ibinababa sa eroplano ang mga labi. Mula pa raw abroad ang ilang kaanak at umuwi para makita ang mga nasawing mahal sa buhay. Binigyan ng arrival honors ang 3 Air Force personnel.
Ibuburol ang mga labi ng flight crew sa CJV Mortuary kung saan may aalay na interfaith mass at military honors bukas. Pinasusuri ni dating Senador Antonio Trillanes IV sa Commission on Audit ang mga transaksyon ng gobyerno at construction companies na may kaugnayan daw sa pamilya ni Senador Bongo. Sabi ni Trillanes, dapat magsagawa ng special audit sa lahat ng transaksyon sa gobyerno ng pamilya ni Senador Go. Partikular na mga kumpanyang CLTG at Alfrego Builders batay sa mga dokumentong ibinigay sa kanya noong 2019. Bago ito, inakusahan ni Trillanes si Pangulong Duterte at Senador Go ng pandarambong dahil sa mga kontrata sa gobyerno na naipanalo umano ng construction company ng kaanak ni Senador Go. Sagot naman ni Go, patunayan daw ni Trillanes ang mga akusasyon gamit ang tamang proseso at hindi puro satsat lang. Hindi raw ito uurungan ni Go dahil malinisaan niya ang kanyang konsensya at wala raw siyang nilabag na batas. Sabi naman ni Go sa COA, handa siyang sumalang sa audit dahil wala naman daw silang itinatago. Bukas daw si Go kung may independent body na mag-iimbestiga para lumabas ang katotohanan. Kapuso pa rin ang actress na si Max Collins matapos mag-renew ng contract sa GMA Network. Sinagot ni Max at Mr. niyang si Pancho Magno ang tanong ng netizens kung bakit hiwalay nilang ipinagdiwang ang birthday party ng anak. Makichika kina Nelson Canlas at Larson Chao. Ako naman ang nanganak sa'yo yun. Isang dekada ng kapuso si Max Collins. And please now start signing. At sa kanyang pag-renew ng kontrata sa Kapuso Network, naging emosyonal ang aktres. Naiiyak ako. Bakit yun? 10 years ago. 10 years ago. Lahat nagsabi sa akin na never ako magiging bida. Na hanggang kontrabida lang ako. And thanks to GMA, nabigyan ako ng chance. And ever since then, tuloy-tuloy lang. So, I'm so thankful for all of the love. Present sa ceremonial contract signing sina GMA Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe Yalong, SVP for Entertainment Group Lilibet Razonable, Senior Assistant Vice President for Alternative Productions Gigi Santiago Lara, GMA Artist Center Senior Talent Manager Daryl Zamora, at ang manager ni Max na si Perry Lansigan. Max, thank you again for entrusting GMA your career. You're a classic example of how a true and loyal Kapuso artist should be. Napakagaling niyang artista and she can essay so many roles. Hindi siya nakakahon. So, excited din kami sa entertainment group na mag-isip ng mga characters na pwede niyang i-play in the future. Nagbigay suporta naman ang iba pang executives ng GMA Network. Kamakailan, iflinex ni Max ang first birthday photos ni Sky sa social media. To be honest, that caught a lot of controversy, yung pictures ko. Kasi my friends surprised me with such a cute party for Sky. And it was really super fun. It was just unfortunate that Pancho couldn't make it at the time. But, you know, he had his own party while I was at work. Naging tampulan ng chismis ang dalawang magkahiwalay na birthday party ng anak. I really wanted to address the issue kasi Pancho and I have talked about how for now he's giving me time to prioritize my career. So that means sa social media tahimik kami and we have our own branding. I choose to keep my posts very more on working out, more on being a hot mom, and secondary, I'm a mom and a wife. But first and foremost, I'm an actress. Kasi nagkataon lang talaga na may work kami. Pero meron naman kaming tatlo lang na hindi naman namin kailangan May work lang talaga kami. Wala rin halos nahinga si Pancho Magno pagkatapos ng top rating series na First Yaya. Nag-taping siya para sa magpakailanman kasama si Narian Ramos at ang First Yaya co-star niya, si Mariela Madilla. Pero gaano man kabisi si Pancho, tiniyak niyang may oras siya para sa first birthday ng anak na si Sky. Sobrang thankful lang ako and nag-enjoy siya. Obviously, nag-enjoy. Baksak kaming dalawa mga 9, tulog na kaming dalawa. Lara Santiago,
At ako si Nelson Canlas, updated sa Showbiz Happening. Captured ang first beach trip ni Baby Aura ni legal wife star Alice Dixon. Isinare ni Mommy Alice ang moment na yan kung saan first time ni Baby A na makaapak sa sand at sa dagat. Definitely a water baby nga raw si Baby A na ilang beses na ring nag-dip in the pool kasama si Alice. Sabi pa nga ni Alice sa isa pang post with Baby A by the beach na she's making memories in her heart, na pinusuan na rin ng maraming netizen. Sa ngayon, back to work na ulit si Mommy Alice para sa taping ng Legal Wives. And that's it for our Chika from Home ngayong week. Ako po si Iya Arellano. Happy weekend mga kapuso! Miss Mel, Sir Mike, Ivan! Salamat sa'yo, Iya! Happy weekend, Iya! At yan ang mga balita ngayong Biyernes. Ako po si Mel Tiangco. Ako po si Ivan Mayrina. Ako po si Mike Enriquez, buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. At dahil di natutulog ang balita, Nakatutok kami 24 oras. Taong 2005 nang dinala ng GMA Network sa San Francisco, California, USA ang programang SOP. Para sa official launch ng international channel ng Kapuso Network. Presenting GMA Pinoy TV. Hey! GMA Pinoy TV po. Magandang araw po. Kasunod nito, binisita naman namin ang inyong mga tahanan. Magmula noon, malugod nyo kaming pinatuloy sa inyong mga bahay at buhay. Sa nakalipas na 15 taon. Anumang pagsubok, Becoming Pinoy, Reggie Lee. Company, GMA Networking. Agency, GMA International. at tagumpay ang ating pagdaanan, asahan nyo na patuloy kaming maghahatid ng makabuluhang balita at impormasyon. At world-class entertainment, nasaan man kayo sa mundo. Proud to be Pinoy! Proud to be Kapuso! Ito ang GMA Pinoy TV. Buong puso para sa Pinoy abroad.